Pusatlah kau menengkalamnya. Bir bainay sikiri ko hong tahaya sona Bisedi so hai barang asing tanah. Harsing uli laman ay nadungang Suba frequent san nanui Quê thar on ngày ko suba la frequent Ang dungan ay nanui Tapay keto ang ibe Taro na iya Sukawa sukawa ang ibe ko soa